Okay. So, may tumatakas. May nakatakas yata, 3. Mukhang Kimbunin niya, matangkad eh. Tsaka isang GLC, tsaka isang Team Quezon. 3 itong nakatakas ng GLC, Team Quezon, tsaka si Kimbunin niya. Tayo mo ba? Last. 120 meters, Kimbunin niya. Kimbunin niya, bakang dapanan niya. Sa likod niya itong si Wenet Marin. Nagbalatan, nagbalatan. Kimbunin! Okay, so right side sa ating mga riders, 100 km roadway. Men Junior, yun, nandito sa Kimbunia, Iya Sarmiento. So dito, mga Pinpeto, Jenna Valdez, Inaisa El Rosary. So right side sa inyo lahat. Okay, so yun mga idolo. So meron muna tayong neutral, 5 km yata, 10 km neutral. So siya tayo dito sa muna sa aking camera, from Pasig pa to. Ano pa alam Yes. Okay, so 100 kilometers roadway. Ngayon tayong ahon dito, mahaba-haba ito Dito tayo sa Women's Junior ba to? Women's Junior. Pang minakulatan na yata, minasiraan na from Huicho. Ay, nako. Sino ba to? Si Iya. Si Iya to Si Iya Pang medyo na-flat. Gusto ko kaya buti na lang, buwan pa. Buti na lang, neutral pa tayo Yung pala yung kilometer zero, so nagkakabarot na sa harapan. So ang problema, mahirap tayong umaharap dahil medyo may ito ating mga field cycling official. So dito muna tayo sa likod-likod habang hindi nagkakahiwa-hiwala yung ating mga grupo. So monitor lang kayo kung sino may unang babanat dito. Okay, so ayun yung ating mga riders. So wala pa. Tingin ko wala pang bumabanat Wala pa tumitira doon sa ating mga riders. So nagpapakiramdaman pa to. Nagpapainit pa lang sa paliko. Left turn, papuntang Lemery. Ito diretso papuntang natong Batangas. So ang sitwasyon natin ngayon ay medyo mahipot pa rin dito sa likod. Hindi tayo makatiming. So titiyan natin dito medyo maluwang na ang kalsada. Pagbasta tayo ng bahagya, pwede na siguro tayo dito. Ayan iwan tayo. Bas. Ano mo lang. Baba mo, baba. Yan. Okay. So ito na yung ating mga riders. Wala tayong breaking away. Wala tayong breakaway So Kimbunia nasa harapan. So buo pa rin itong ating riders Ay, so inaabol namin tayong breakaway. Napakalayo na nito mula sa peloton. More or less mga 700 to 800 meters ang lang itong breakaway na to. Mukhang ito yung taga Quezon. Baka siya Elvira to So inahabol namin ito isang solo breakaway. Napakalayo, napakabilis ang takbo. 60-65 kilometers per hour. Napakalayo na nagawa ditong solo breakaway from Quezon Province, Team Quezon Province. Dos. Okay. Ito, napakabilis ang kanyang banat. Grabe Iniwanan niya yung peloton doon sa likuran. Dahil lusong ito, pero hindi matapos ang laban. Dahil maganda ito, dahil lusong lang ito Lusong kasi ito, mga idolo. So, hindi pa sigurado kung ito ang mananalo. Dahil mamaya pagdating sa ahon, doon magkakaalamanan. Mukhang ito si Elvira o si Jamaica. Team Quezon ito, napakabilis ang kanyang takbo. 63-65 kilometers per hour. Talagang dinidinan ni idolo. Grabe yung lusong na ginagawa niya rito So walang nag-aabol sa likuran. So dito tayo sa solo breaking away. Number 7 Ito yung mga teammate sa Team Quezon. Mga ka-teammate na to support teammate. So mabilis ang takbo, 60-65. Ang pangalan niya. Pangalan. Pangalan. Si Elvira, okay. Si Angeline Elvira. Si Angeline Elvira, ito ang ating solo breaking away. Yun, so dito na tayo sa kanan Puntahin kaya natin dito yung ating peloton muna.
Okay, so ito na yung ating peloton. Ito na yung ating peloton. So nag-aabol tong si Kim Bonilla. More or less 500 to 600 meters na ang lamang ng ating solo breakaway. Tumating pa ito si Idolo. Ayos si Kim Bonilla humahabol. So ito na natin peloton. Mabilis na bumabakbak. Palusong to, palusong. Napakabilis ang kulatan. So napakalayo na ng agwat ng ating solo breakaway. So meron na tayong isang kasuwarte. Oh. Meron na tayong isang kung wala, number 715. Ayun. Idolo ha. So ito yung ating grupo. So, di ko alam kung nakatuluyan na nakatakas si Kim Bonilla o baka dinikit niya na yung ating solo breaking away. So, advance tayo sa kaliwa, ha? Kakalubog tayo. Dikit na ito, oh. Yung dikit, yung isa naiwan sa likod ng kanina, nakadikit na. Ayun. So, ito yung ating mga riders. So, tingnan natin lang yung ating solo breakaway kung inabutan na o lumapit ang lamang dito sa ating mga riders dito sa likuran. Nagkakabalatan, hindi ko alam kung inabutan yung ating solo breaking away. Ito nagkakabalatan, mabilis pa rin, lusong pa rin to. Lusong pa rin tayo. Okay, so inabutan namin itong solo breakaway. Napakalayo pa rin na agwat itong ating solo breakaway na si Angeline Elvira ng Team Quezon. Napakalayo, pumipidal yata ito 70 kilometers per hour. Grabing layo ha. Napakalayo na ng agwat ito ating solo breaking away from Team Quezon. Itong si Elvira Angeline. O kaya speed 50, 65 kilometers per hour. Napakabilis ito ha. Napakabilis ang balat ito. So mga 700 meters o 800 meters na lamang niya doon sa ating peloton. So napakalayo, napakalayo. Ito si Angeline Elvira ng Team Quezon. Ito na yung ating solo breakaway. Napakalayo ng lamang niya kanina doon sa ating peloton. More or less 700 meters. So, titignan natin dito kung anong makuha natin. Napantayin natin kung gano'n nakalayo. Ito yung ating mga commissar, neutral 1. Ito yung ating mga convoy. So, ayan na, malapit tayo yung ating malapit na yung ating solo breaking away. Ito na. Ito na yung ating solo breakaway si Angeline Elvira ng Team Quezon. Padyak ha, hindi pa rin kapagulan. Napakalayo naman kayang lamang doon sa ating solo peloton. Dito sa Tuwi, Tuwi, Batangas ha. Ba't kumanan tayo ha? Mag-U-turn. Dito tayo sa barangay Tuwi, Nasugbo, Batangas. Batangas. So, gano'n pala tayo dito ha. Rotonda. Kuha naman yung Tuwi. Okay, I love Tuwi, Batangas. So solo breakaway pa rin tayo. Si Angeline Elvira pa rin ang ating solo breakaway. So mamaya tatantayin natin kung gano'n na ba kalayo. Ang lamang ni Elvira. Medyo umaaw na tayo. Ito medyo pumunat na itong ating kalsada. Bumagal na ang takbo ni Elvira. 22 kilometers per hour na lang. Ay malakaw yan mama. 22 kilometers per hour na lang kaya takbo. So mamaya nakahanap tayo namin ito malakad. Kaya si Angeline Elvira ng Team Quezon, mukhang hinahapo na rin ha. Tinatamaan na rin dahil napakahaba nung kanya binrekaway kanina. Tiga Quezon. So bata nila ito nasa breakaway. So napakalayo nung lamang ng breakaway doon sa ating peloton. So dito tayo, tatantayin natin kung gaano na talaga kalayo ang lamang niya sa peloton. Dahil ahon na dito eh. So ito na, umaahon na ha. Anong si Angeline Elvira? Angeline Elvira ng Team Quezon. Tiga Quezon province ito ha. Ito. Medyo mabagal na ang kanyang takbo. Medyo may kabagalan ang kanyang takbo. Medyo may kabagalan na ako. Naliligo na. Talagang matindi. Talagang bigay na bigay. Todo bigay. Ang ating solo breaking away. So, dito tayo. Tatantayin natin kung gano'ng kalayo. Kung naghihiwa-hiwalay na ba yung mga grupo sa likuran.
Eto na, may nag-aabol na. Eto na, umangat na. Kim Bonilla. Si Kim Bonilla, tsaka itong si Wenay Pogi. Ito si Jenna Valdez. Ng Team GLC. Dalawang GLC to ha. Dalawang GLC. Itong hatak-hatak ni Kim Bonilla. Itong si Jenna Valdez. Rosalie de la Cruz. Dalawa itong hinahatak niya. Ito, si Rosalie de la Cruz. At saka si Jenna Valdez. So, ito yung ating grupo. Ito nagkakaahunan na rito ha. Ito si Elvira itong isa. Yun. Iyat mga idol. Yun. Gusto ko ka idol. Nagkakaahunan na to. So, parang lumalapit ng bagya yung lamang ha. So, meron pang isa. May isa pang umaahon. From Team Rego Ice. Okay, ayan. Oh, ito pa isa. Ayun, kumakalas na. Marami na. Ngayon, nagkakaubusan na dito. Umpisa pa lang to ng ahon na. Umpisa pa lang ng ahon pero marami na. Marami nang nagkakaubusan. Idolo. Okay, so punta tayo doon. Medyo kumakalas na naman si 715. So naubusan sa ahon. So lulusong ulit tayo ha. Uy, mukhang nagkaroon ng problema rito. Tumemplang o... Ito, ano? Okay lang siya. Tingnan mo. Tingnan rin. Tingnan mo, tingnan. So meron tayong isang casualty ha. 715 baga ating naiwan dito sa likuran. Meron tayo isang casualty, naiwan na. So na-aksidente, ay natumba. So may casualty sa naman dito sa likuran. Idol. Iwan na rin ng grupo, number 703 ba? Number 703. So naiwan na rin ang ating grupo. So habulin natin yung grupo sa harapan ha. Ngayon kung tayo sa harapan, titignan natin kung sino yung mga nasa harap ha. Pambang tayo dito. So ito yung ating peloton. So andito pa rin si Kim Bonilla. So inabutan pa rin si Kim Bonilla dahil sa ahon kanina ay nagkabalatan sa ahon. So inabutan ha. Okay, so bakit action tayo? So hinabol ko itong ating peloton solo breaking away. So napakalayo pa rin ng lamang ni Angeline Elvira doon sa ating peloton. Parang patag na to ha. Sa ahon kanina, kala ko malalapitan na pero hindi pa rin. Hindi pa rin nakadikate yung ating peloton dahil hindi nila mapatakas. Ito, 1 minute 30 seconds ang kayang kalamangan doon sa peloton. So malayo-layo yun ha. Malayo-layo ang lamang nitong si Angeline Elvira doon sa ating peloton. Kahit na ahon kanina talagang binanatan pa rin niya. Pagdating sa lusong, binanatan pa rin. So matindi to ha. Marakalapit tayo ng Bagya ha. Bagya lang. So thank you kay Manong. Ang kayang speed, 47, mabilis ha. Mabilis ang takbo nitong si Angeline, kaya napakahirap matikitan. Napakahirap matikitan. Dahil doon sa likuran ay nagkakabantayan sa likuran. Nagkakabantayan sa likuran. Nagkakaugisan kaya walang makatakas ha. Walang makatakas doon sa likuran. So binabantayan nila si Kim Bonilla pero tuluyan lumalayo. Itong si Angeline Elvira na Team Gesso, malakas pala itong batang ito ha. Grabe lakas ng batang ito. Kaya speed 45, hindi talaga bumaba. So hintayin natin dito yung ating peloton. Dito kami sa Balayang Kalatagan, Balayang Batangas. Okay, kakaliwa tayo dito. Susunod tayo tutuko. Patungo yata tayo ng Laurel, Batangas o Lemery. Lemery, Batangas. So, advance tayo ha. Advance tayo. Pero maganda pa rin ang sipa nito si Elvira ha. Maganda pa rin ang sipa nito. So, talagang tinitiis na hanggang sa dulo na to. Talagang kagaran na. Okay, so ito na. Ito na yung ating solo breakaway. Andito na ba tayo sa anong lugar na to? Balayan. So, tatantayin natin kung gaano kalayo ang agwat nitong si Elvira Angeline doon sa ating peloton. So, hintayin yung peloton dito ha. Ang dami ating support breaker. So, hintayin namin dito yung peloton kung ano nang gaganap doon sa ating peloton. Kung nagkakatakasan na ba doon sa ating peloton. Okay, so ito pa lang ha. Ngayon pa lang parating yung ating second group. Napakalayo. 1 kilometro, mahigit. Siguro mga kwan na yun, 2 kilometers yata ang lamang ng ating kwan ha. Nasa 2 kilometro na yata ang kalamangan ng ating breakaway dito sa ating grupo sa likuran. Hindi ko na alam kung ano nagaganap sa likuran. Kung may tumatakas na ba o meron ng
bumakla. Oh, mayroon na buo pa rin itong ating buo pa rin itong ating grupo ha. Buo pa rin itong ating grupo, more or less 2 minutes na yata mahigit ang kalamangan ng ating breaking away. So napakalayo ng lamang, napakalayo ng kalamangan ng ating breakaway. So 2 kilometro na yata. Naku, ayun. Kim, 2 kilometro na, layo! Patuloy pa rin na nagpapakiramdaman itong ating grupo ha. Patuloy pa rin na nagpapakiramdaman, pero patuloy naman lumalayo. Yung ating solo breakaway, tansya ko talaga, mahigit 2 minuto ng kalamangan na. Mahigit 2 minutes na ang kalamangan ng ating solo breakaway dito. Kim, 2 kilometers na. 2 kilometers ang kalamangan ha. So malayo na, malayo na lamang. So sa ahon talaga magkakatalo, sa ahon. So, okay, so may isang tumatakas tayo. Dito tayo sa bayan ng Kalaka. So tumatakas na itong isang Team Wiguay. So, pero ito yung ating pelito, nandito yung ating mga big guns ha. Andito pa si Team Bonilla. So, kailan pa kayo tatakas? Pagdating kaya sa ahon ay magkakatalo-talo sa ahon. Team Bonilla mukhang namamahiga lang dito. Sa tusiwin na isa sa likuran ha. Yun o. So, ito. Ito may kumakawala. So, may kumakalawa lang 2. Si Rosalie isang Wiguay. Hey! So, dito tayo sa pagpasok dito sa bayan ng Kalakay na tuluyang nakalayo itong isang rider natin natin 701 na Wiguay. So, hindi ko lang kakilala sa Wiguay pero Wiguay dito. So, nakataka siya doon sa paglampas doon sa Bigan bago pumasok dito sa bayan ng Kalakabato. Ay, nakatakas itong number 701 ha. So, lumalamang siya doon sa peloton ng mga lumalayo na, 100 to 200 meters ang kalamangan ito ang number 701. So lumalayo ng lumalayo ha. Pero yung ating mga big guns ay andon pa rin sa likuran. Team Bonilla saka mga Binoya, mga tindahan natin GLC, andun pa rin. Yung si Iya Sarmiento ay andun pa rin sa likuran. So pasensya na, hindi namin gano'ng kilala lahat ng ating mga riders. Basta ito, meron isang tumatakas talaga ha. Mga isang nakakataka. Ito, bali, ito ang ating solo second group. Pero sa tansya ko, napakalayo ng lamang ng ating solo breakaway. Ito ating solo second group to ha. Solo second group ng Team Wiguay. So nakatakas eh. Tumakas siya kanina mga tip-tip. Papalayo talaga yung kanyang halamangan doon sa peloton. So, hindi natin alam kung saan ito magkakatalo-talo, kung saan magkakaubusan ba pagdating sa ahon. Dahil medyo mahaba-haba pa ang ating ruta. Yung huling ruta natin ay talagang ahon din. So, doon magkakaubusan, doon makikita kung sino talaga ang malupit, sino ang maghahari o magre-reyna dito sa road race Women's Junior. 38 kilometers per hour. So, Team Bonilla hindi pa bumabalat. Pero yung 2 kilometers na lamang, pag mahina ka sa ahon, ay malamang sa malamang ay aabutan ka ng peloton. So, nasa 2 kilometers ang kalamangan ng ating solo breakaway na si Angeline Elvira. May isang tumatakas ha. May isang tumatakas na itong si Wenay Pugi, si Vanessa Binoya, tumatakas na rin sa peloton. So, ito yung ating peloton. Nagkakaubusan na rito, nagkakaubusan na sa ating peloton. Team Bonilla, andun lang sa likuran, at saka si Jenna Valdez. Nagtatansya kung anong galaw natin mga kalaban. So, meron isang naiiwan dito. Uy, dumidikit ito ha. Dumidikit. Kanina yung naiiwan sa peloton, pero unti-unti siyang dumidikit sa peloton. Number 715, kanina pa ito naiiwan sa peloton, pero ito, mukhang dumidikit na. Dumidikit na itong si Idol ha. Okay, so nakalapit tayo dito sa main one, sa main peloton. So meron tayo isang casualty doon, lumusot yung gulong doon sa pagitan ng bakal at ng kalsada. So, yun, tumempo lang dito. Sana naman ay okay siya. Pero tingin ko ay okay naman. Dahil nakatayo.
Nalalayang agad siya ng ating mga medic. Uy! Ito, sundan ito si Wenay Pogi. Bali ito ang third group kaya ito si Wenay. So ayun na yung 701. Mukhang didikitin nyo na yung ating number 701 ng UHY. So ito si Wenay Pogi. Yun nga na. So magtutugtog na ito. Magtutulungan na kaya ito. Magtutulungan ng ilayo nila yung kanilang sarili doon sa mga nag-aabot sa likuran dahil mahaba-haba pa yung ating ruta. Magle-left turn tayo going to Tagaytay. So malapit na tayo ha. Ay hindi pa. Okay, magle-left turn na yata tayo mamaya. Going to Tagaytay. So inunahan pa. Inunahan pa ni Wenay Pogi. Ito Team UHY. Inunahan pa ni Wenay Pogi. So inovertigan na. So, kakaliwa tayo going to Twin Lake. Ayan, so, dito na. Mukhang ahon-ahon na to ha. Mukhang paahon na. Mukhang maahon na dito mga idolo. Ayan na si Wenay Pogi. Si Wenay. So, ito na. Dumidikit na pala ha. Dumidikit na tong grupo ha. Medyo ahon na to mga idolo. So, dito na magkakalamanan. Ito na si Team Bonilla. Ito na si Team Bonilla. Pumaparap na. Nasa likod na si Jenna, Rosalie, mga Team Quezon, Team UHY. So paahon na to ha. Ang palito sa likuran. Isa, dalawa. May dalawa pang naiwan dito ha. Ayun natin sumempla ngayon. Nakatayo pa. Nakaubusan na itong ating mga rider. Dito na mag-uumpisa ang pahirap. Dito na mag-uumpisa ang parusa. Medyo ahon-ahon na to. 706, 705. Mukhang naiiwan na dito sa likuran ha. Ang kanilang speed, 17 kilometers per hour. So dito magkakatalo talaga sa ahon. Kaya mukhang unti-unti na yung 701, inabutan na. So unti-unti lang nagkakaubusan dito dahil napakabagal na ng kanilang takbo. 22 kilometers per hour nila ang kanilang takbo mga idol. So mabagal na. Ito Team Bonilla nasa harapan. Dito si Team Bonilla, aabutan na rin ito. Aabutan na rin itong si Wenay Pogi. Aabutan na rin itong si Wenay Pogi ng peloton. Hey, so patuloy na umaahon. Napakatindi ng ahon dito ha. Talagang unti-unti na nauubos ang gasolinang baon ng mga to. Grabe, basang-basa na talaga. Ayan, may isa pa tayong umaahon. Sige, kaya pa idol. Pagsubok lang yan. Number 706. Sige no, shoutout dito sa dalawang supporter nito ha. Number 706. O ayan, mauna na ako ha. Alalayan nyo na yan. Alalayan nyo. Binigyan na itong si 701 na ubusan na ng gasolina. Sabi ko na nga ba, maubusan ng gasolina. Yan, di time week ko. Ay, naubusan, nagkarga uli. So, nauubusan na rin ng gasolina itong si Idol number 707. Pero gumaganda pa yung pedal niya ha. Ang kanyang speed 30 ha. Medyo ahon to. So, mahaba pa ang ating ruta kaya kaya pang umabot yan, magkakaubusan pa sa harapan. Ito, ilan na lang to ha. Ilan na lang itong ating riders dito. 2, 4, 6, 8, 9 riders na lang. 9 riders na lang itong umaahon dito ha. 9 riders. So mayroong isang Team Quezon na umaalpas dito. Mukhang ito yung kapatid. Yan, Jirin. Hindi ko lang sigurado ha. Pero Elvira rin kaya ito. From Team Quezon dito ha. Hindi naman ito yung ating breakaway. Uy, breakaway yata ito ha. Ayun ba yung breakaway kanina? So inabutan yung ating breakaway. Ang latest, inabutan mukhang nilampasan pa. Mukhang nilampasan pa ng grupo yung ating breakaway. Naubusan yung ating breakaway. Naubusan. Grabe, anong nangyari? So ito yata yung ating breakaway oh. Naubusan. Ayun ba yung breakaway? Mukhang naubusan to ah. So ito mga idolo, talagang hindi pa talaga tapos ang ating laban. Ang kanyang gap kanina, more or less 3 minutes. Pero ito yung ating ito may breakaway kanina. Oh, anong nangyari? Napakalayo ng kanyang agwat kanina. 3 minutes to 4 minutes ang kanyang kalabangan. Pero ito sa ngayon, nasa likuran na. Grabe, napakasaklap naman ang pangyayari nun. Ang haba ng kanyang binrekaway, lusong, ahon ay kanyang tiniis. Pati sa kapatagan, pero pagdating pala dito sa ahon ay talagang mauubusan. Grabe. Napakasaklap na pangyayari dito mga idolo. Sabi ko na nga ba, mauubusan. Nandito na siya sa may likuran. Ang kanyang speed, 12 kilometers per hour.
Hindi pa talaga tapos ang ating laban pagdating dito sa ahon. Dito talaga magkakatalo-talo. Grabe, ang layo ng kanyang binrekaway, pero pagdating dito, naubusan. Sayang. Inuubos niya ha, inuubos niya yung kanyang lakas kanina sa lusong at saka sa ahon. So, napakahirap sana makarecover tong si Idolo para hindi naman sayang. Para hindi sayang yung kanyang sakripisyo kanina doon sa mga unang kilometro. Napakalayo ng kanyang binrekaway. Napakalayo. Ito ngayon, nag-aabot siya. Inabutan siya ng grupo. Bali, pito yung umabot sa kanya. Andun yung ating mga bigas, sila Kim Bonilla. Naku, inuovertikan pa siya ng isa. Talagang ubos na. Talagang naubos na tong si Angeline Elvira. Sayang, ako'y nangihinayang talaga. Grabe. So si Idol, didikit siya. Didikit siya doon sa breakaway. Sana mag-ingat ka Idol. Medyo pababa ito. Lusong to. Medyo traffic na tayo. So ito na yung ating mga breaking away. Ito na yung ating breakaway. 2, 4, 6, 8, 9 o 10 riders ito ha. 9 o 10 riders yung ating breaking away. Ito dito kay Ma'am Sian. Ayun. Yan at si Idol. Ang ating mga marshals. So, nadagdagan itong ating mga peloton. Nandito si Iya, si Bonilla, si Rosalie, si Wene Foggy. So, Team Quezon, may panlaban pa rin yung Team Quezon dito ha. Kahit na medyo bumigay si Angeline Elvira. So, dito siguro yung kapatid niya. Si Elvira din ha. So, mga 15 kilometers na lang siguro to the finish line. 2, 4, 6, 8, 9. 9 riders so. So medyo mabagal lang ang takbo, medyo matarik na ito eh. Talagang matindi na. Matindi na yung ahon ito. Mas matindi pa rin mamaya. Mas matindi pa ang ahon mamaya. Pero yung ating mga motor, medyo nahihirapan na rin. Medyo nahihirapan na rin itong ating mga motor. Ito na. Ito natin Jenna Valdez. Talagang dumidiin na ito ha. From Asinggan, Pangasinan, dumidiin na. Breakaway na tayo. Ito, nag-aabot, si Bonilla. Si Bonilla, talaga dyan, Rosalie, Team Quezon, Iya, yung si Wele Pongi, nabawasan, nagkakabalatan ha. Nagkakabalatan itong ating breakaway. Okay, so ito ha. Ayun na, nag-breakaway, sinubukan ni Jenna Valdez, pero inabutan siya. Inabol ni Kibo. Ayan. Ayan na, lumalabas itong si Wele Pongi. Ayun, si Rosalie lang. Naku, ayun. So, nakakabalatan na. Mukhang nagtitira na. So, last 15 kilometers. Last 15 kilometers to the finish line. Narang, malapit na. Pero puro ahon po ha. Puro ahon. Okay, so buo pa rin ang ating grupo. Nagpapakiramdaman kung sinong unang titira. Kung may magbe-breakaway ba. Ito. Mukhang fresh ba ang kanilang mga mukha? Mukhang wala pang nababanari na kapaguran sa kanilang mga mukha. Beautiful po eh. Ating mga riders, so mabibis pa rin ha. Medyo lusong ito ha, lusong. Last 20 kilometers tayo. Okay, so ito yung ating mga riders. Na ito, makunat na to ha. Medyo papatarik itong ating uruta. Papatarik. Tumatarik na. Ito, Iya, ito si Angelica, si Ama. So, dalawa pa rin yung Team Quezon nandito ha. Dalawang Team Quezon, tatlong GLC, dalawang Rigo Ay. Si Kim Bonilla. So, ito na. Ito na yung ating mga idols. Medyo lusong ito ha, lusong. So, malapit na tayo more or less 17 kilometers to the finish line. Yan pa rin to, 2, 4, 6, 8, 9 riders pa rin. Ito ang ating breakaway. Dalawang Team Quezon, tatlo GLC, Kim Bonilla, Rico Wise, dalawa. Dalawa pa rin yung ating Rico Wise. Okay, so paahon uli. So anong bayan ito? Lemery. Dito tayo sa Municipality of Lemery. So paahon, mukhang matinding ahon na rin ito ha. Mukhang patarik itong ating uruta. Ubusan talaga ito ng lakas, almost 100 kilometers roadways na puro ahon at lusong ha. So matibay dito, meron pa namang dalawang Team Quezon dito dahil yung ating breakaway kasi nang lumamang pa ng halos 5 minuto. Pero wala na, kumalas na, sayang naman. Hindi niya talaga panahon, hindi pa niya oras. Sayang talaga ha. So
ako'y nangihina niya sa sakripisyo ng kanyang binuno. Dahil siguro kalahati ng ruta ay talagang binuno niya. Solo breakaway pero hindi niya nagtagumpay. At dito mga GL. Nagbabalatan. Medyo ahon to ha. Ahon. Uy, nagkakabalatan na dahil palabas na tayo ng highway. Naubusan na to si Gulo ha. So, nabawasan tayo ng isa. Medyo nabawasan tayo ng isang rider. Yung 701 niya tayo. Medyo matilis na. So, ito yung ating mga riders. Medyo bumibilis ang biguasan dito ha. Ito talagang matibay. So, okay, so palabas na tayo ng Nasugbo, Batangas. Dito tayo sa crossing ha. So, going to Tagaytay na tayo, finish line ng Alfonso, then Tagaytay City. Okay, so ito yung ating pehalipan. Breakaway. Mukhang pakiramdaman ng mangyayari ito, band sprint to ha. So, walang gustong kumawala. So, ito pinakamalulupit na sa ahon dito mga reyna. Ang lupit ng kanilang inahon, more or less 35 kilometers ahon. Napakalulupit ng mga Amazon ng siklista na to. Dito ko talaga hahanga kung gaano kalapit sa ahon itong mga to ha. So 246, ito Pinikeso, mukhang ito si Elvira, kapatid ni Angeline kanina, Jenna Valdez, andito rin, si Iya, si Nalda, and si Tim Bonilla, yun ang nagkakabantayan. So malapit tayo sa finish line. Barbie Imperial! Okay, hindi na, malapit na. Ay, madami! May matento! Apat, ayun mo na yung isa! Kay Diyos eh. Game Domingo! Okay, so may tumatakas. May nakatakas yata, 3. Mukhang kibunin niya, matangkad eh, saka isang GLC, saka isang Team Quezon. 3 itong nakatakas ng GLC, Team Quezon, saka si Team Bonilla. Tayo mo ba? Yes! 120 meters, kibunin niya! Kibunin niya, dakang dapanan niya, sa likod niya itong si Wele Pagi, nagbalatan! Kibunin niya! Wele Pagi! Wele Pagi! Pogi! Wala sa Pinoya! Ang wala niya! Pangasinan! Uy, ito pa, nagbabarag ba dito? Wenay Pogi nakadali! Wenay! Si Wenay! Si Wenay! Ganda ng rimati ah! Okay, ito yung mga uli. Nagbalatan sa uling kilometro ah. Grabe yung bahay. Nakakapangilabot. Sinayo na Wenay. Sarap. Nawala yung pagkapogi. O, salamin. Ito yung ating champion. Ang ganda ng rimatihan nila ni Team Bonilla. Nagbunga yung kanyang magiging tayo. Ano? Congrats si Winaysa Binoya from Calasyaw, Pangasinan ba? Grabe yung remate ang ginawa niya. Tinalo niya yung isang napakalakas. Yan, si Winaysa Binoya. So congrats, nakakapangilabot talaga. Okay, kinilabutan.